Uy! Linsyak na buhay to. Oh? Uta. Hindi na nga ako nag-asawa. Tapos ngayon, nag-aalaga pa ng bata. Pambihira, oh. Wawa naman si... Ay, nako. Paano na? Paano na si Rida? Ay, nako. Paano na? Wala pa mama mo? Wala pa. Tawagan mo nga. Ayun dyan. Tawagan mo si mama. Yun mo, mag-aalaga nito, oh. Wawa naman. Ay, nakong buhay to, oh. Napakamartir na ama. Iniwan ng lahat ng kaligayahan. Para sa mga anak at apo. Ngayon, tagapag-alaga ng apo. Kawawa na. Kailan kaya liligaya ang ama na martir? Ay, nako. Oo. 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 Wawa yan, bunsong yan. Gutom na eh. Gutom na yan eh. Oh. Gutom na. Wala yung ina. Dinala yung panganay sa ospital. Pambihirang buhay to.